Falling on your feet, do you finally see what you're missing? You're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Wonder One! Gusto ko! Kinakabahan ako. It's almost, but also... Hi guys, good morning. So, welcome back to another travel vlog. Finally, after ilang years, charot! After ilang months, nakapag-travel din tayo. So, ngayon is 3 AM and we're on our way to Pangasinan. Makita nyo naman sa title kung saan tayo pupunta. I'm so happy kasi after ang tagal-tagal ng panahon, diba? Makapag-travel tayo ulit. So, Wonder Why is back! So, tara, samahan nyo ako guys. Let's go! I swear we're headed on the better days, and the sun will come up again. So guys, 5 AM na, 4:49. Tapos nandito kami sa Tiplex, nag-stop over lang kami and alis na rin kami. So yun. So guys, 6 AM na and nandito na kami sa Manawag. Sakto-sakto dun sa mas. So magmamas lang kami and i-update ulit kayo mamaya. Bye! It is 8:15 and nandito kami sa Babas Sunflower Farm. So meron siyang entrance na 50 pesos. 10 minutes away lang siya from Manawag. So yun, if you want to visit mga farms, hindi nga lang siya ganun kalaki para kasi nag-start pa lang siya na farm. Pero ang daming magaganda na sunflower, na mga succulent plants, ganun. So tingnan nyo. May breakfast pa nga po. Ayan, mga succulents. Down, did you hold your ground when you needed to? Yung entrance kanina, tapos papasok ka dyan, tapos yan, may mga patanim pa lang na sunflower, tapos meron dong parang cabin, yan, yung cabin doon. Overnight stay yun guys doon. The way you smile makes the past worthwhile. Now I feel like I believe in a higher love. Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Hi guys! So, ano yung meron sa cup ko? So, currently, it is 10:10 and nandito kami sa San Fabian, Pangasinan. Nandito na tayo sa Happy Ripples. Happy nga ba? Happy Ripples nga ba yung tawag doon? Baka mabash na naman ako. Isa-search ko nga muna yung tawag, charot. Dahil nandito na kami sa Happy Ripples Resort and papasok na tayo. So basically guys, malayo yung iikutin. Ayan yung entrance, tapos ayan yung pinaka-entrance niya. Wait, papakita ko sa inyo. Si tita. Ayan yung pinaka-entrance niya guys. Kung makikita nyo. Diyan, sobrang layo. So may sasama talaga sa inyo pagpasok para may reroute din kasi guys ngayon ginagawa yung kalsada. So sinundo lang kami dun sa ibang way kanina. Yun. So yes, i-coordinate na lang yun dito sa Happy Ripples. So ipapakita ko sa inyo yung view. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on the better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun. So guys,
2 PM pa yung check-in, pero ang aga namin 10 AM, kaya dito na lang kami magla-lunch. Hindi pa kami pwedeng pumasok doon sa pinaka-room namin, pero pwede na kayo magstay sa mga cottages dito. Tapos meron silang parang mini-bar, canteen, office, information, di ko alam, pero yun, yung usual na resort, meron ditong mga pwede nyong bilhin na swimsuit, ganon. Ay, hello po! Oh. Hello! Saan kayo dito mag-CR? Dito. Yan, sila tita, mag-CR sila. Hi! So, yarn. Tapos may mga nagsiswimming, guys. Nahihiya nga ako. Sakto lang. Pero ilaban natin. Meron din silang mini chapel, guys. Ayan. Tapos pwede kayo maglaro ng volleyball. Meron dyang net. Tapos malaki yung space. Tapos yun yung parang gazebo nila. Doon tayo kakain, guys. Hi guys, hindi pala ako nakapagbigay ng room tour kanina. So, ano ba yung tsura ko? Hindi ako nakapagbigay ng room tour kanina. So, itutour ko na lang kayo. Same lang naman sila ng itsura ng room per number. Yung room nila dito, kaso may natutulog sa room namin. So, dito kay tita ko kayo itutour. So, tignan nyo. So guys, good morning. Good afternoon. So it's 4 PM and kakagising ko lang. Tapos nandun namin sila dito kanina. Yung na-late na sasakyan. Tapos yun, hindi pa ako nag-swimming kasi hindi ko pa feel mag-swimming. Pero siguro kakain muna ako. Tapos may ipapakita ko sa inyong doggo, guys. Wait lang. Ano ba problema mo? Yan. Maxie! Maxie! Hi guys! So blurred ako. Focus ka naman. Ayan! So currently, it is 7 PM. Ayan, 7 PM na. Nakita niyo ba siya? 7 PM na and nag-start na kami magluto ng dinner. Syempre, samgyup! Kasi hindi pwede mabuo ang isang outing ng walang samgyup. So, yun. Nagluluto na kami sa labas. Ipapakita ko sa inyo, syempre. Let's go! Tara, bas tayo. Pumasok lang ako para kumuha ng camera. Habang samgyup dyan. Tapos karaoke, kantahan lang. Yes, Kate. Just ka! Tapos ito na yung lettuce. Karaoke Japanese word kasi. So video po parang in English lang. Di ba yung kinakain sa ano? Last muna. Ano ka kung Panira ni. At syara. Oh, gusto niyo nakuha na kayo. Para maluto. Hindi pa rin po libre. Fish cake. Hi guys, good morning. So, it's our day 2 dito sa Happy Repulse Resort. And, it's already 7 AM. Tama ba? Yes. 7 na. Kakagising ko lang. Antok na antok pa ako guys. Pero kasi wala tayong choice kasi ginigising na kami. Alam niyo naman yung mga nanay, pagkasama yung mga relatives, gano'n, yung mga pinsan, gising-gising na ganyan. Tapos, ang agenda natin ngayon daw is mag-banana boat. So, ayun lamang yung update ko ngayon. I'll update you later. Bye! Falling on your feet, we see what you see. Ba't ako nakakahiya? You just want your soul, you break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the sun. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on the better days. The sun will come up again. 'Cause you brought
10:30 na and papunta kaming palengke with the titos and titas and the mother. Yun ang Reyna. Ayan si tita. Yun, sa likod. Dito kami sa plata ng yelo. Okay, tapos 10 kilos yung binili namin. Pakita mo daw kay guard. Yun yung 10 kilos. Ah, Dito yung sa may, malapit lang sa Happy Repulse Resort. Panguting yelo Tapos to. malapit lang din sa may palengke. Muting yelo ito. Dito yan guys. Turn na ito ay. Guys, ipapakita ko sa inyo yung pool area nila. Guys, upon entrance is meron doon yung information / store nila. So, dun yun, pwede kayo magtanong doon and may mga ball din sila ng volleyball. Ganun. Tapos ito yung resto nila guys. Okay lang sa inyo. Yan. Resto area. Tapos guys, ito yung store. Ito. Yan sila ate mababait. Yan yung store. So yan guys, pwede kayo mag-volleyball dyan. Maglaro ng volleyball. Tapos dito is may mini chapel. Yan. Have you been let down? Did you hold your ground when you needed to? Oh, the way you smile makes the past worthwhile. Now I feel like So guys, ayan yung papuntang beach. somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on better days, and the sun will come up again as it comes the sun. So guys, update, 10:20 na. Ngayon lang ulit ako nag-vlog. Tapos matutulog na kami. So yung mga roommates ko, ayan, nakahiga na sila. Yan. Laseng, charot. Lilinis na ng ano. Ayan, good night. Hi guys, good morning. So, it is 6 a.m. And papunta na ako sa beach. Kakagising ko lang. Tingnan natin yung beach ngayong oras na to. Kung narinig nyo yung alon, diba? Ang lakas. Tapos ang lamig. Kasi mami maliligo na daw siya pero ako ayoko pa ata. Kasi ang ginaw. Ang lamig. Pero we'll see kung magsiswimming ba tayo. So guys, isasama ko kayo sa beach. I-risk natin yung life natin. Charot! Syempre hindi. Hanggang doon lang tayo sa abot ng aking makakaya. Char! Para hindi kayo malubog. Kasi wala na akong pang vlog. So tingnan nyo. Ayan. Ganyan lang guys.
mga swim mates natin. Tumaway naman kayo dyan! Hi! Tita! Siyempre, nandito yung mga bagets. Ayun. So guys, since hindi naman kayo waterproof, magsiswimming muna ako and I'll update you later. Bye! Falling on your feet, do you finally see what you're missing? You're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on. So guys, tapos na kami sa beach. Feeling ko mga 7 AM na, ganyan. So, almost 1 hour din kami nag-swim sa beach. Tapos ngayon, lipat kami sa pool. So, let's go! The days when the sun will come up again. As you rock me You need to... So guys, done na ako maligo and it is 8:14 and hindi pa ako nag-breakfast, so tara, let's go! Kumain na tayo kasi gutom na ako talaga guys. Ay, hindi ko nadadala yung sumsay, nandiyan ka lang. Hindi ka alas na. Di alas. Tara, kain tayo. Kumakain sila guys. Anong coffee? So guys, pili ko di ko na natatapusin yung vlog and I'll see you in my next one. Bye! Bye! The way you smile makes the past worthwhile. Now I feel like I believe in a higher love. Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on the